Yun na. Oh, grabing bakbakan to. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. Yun na, God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Mga kamba, welcome back to my channel. Ayan, ang samon, may kausap tayo pero biglang kumalas yung kausap. Nagtaas yata yung iba. So, nagpakahirap ng supply, pati Tagalog, Masbati, pahirapan na ng supply mga kamba. Wala pang pasok yan hindi pa tayo normal abnormal pa tayo So, shout out sa iyo dyan Sir Alan Alcance ng Lipa Batangas, kay Lito Balita ng Lipa Batangas, kay Jumar Balita ng Lipa Batangas. Shout out sa inyo dyan mga kagamba. Papalaban tayo ng yung Masbati natin with Mindolod yan. Ito yung ating Mindolod yan. So kunti na lang, daming ng testing. So yung mayroong pula dyan, mayroong ganitong kulay, pero mas gusto ko ganitong kulay na susunod ganito lahat gagawin kong kulay kasi nagdagdag tayo ng isang sangkap mga gamba. So shout out din kay Dinter Lumabas yan, kay John Ralph Borja, kay Umar Magradi, shout out sa'yo. EJM Gutierrez, shout out sa'yo. San Pedro yan, Gagamboy ng Tarlac City, si Pong Ramos, si Sir Pong Ramos, si Joyce Mio, shout out sa'yo. So shout out sa Team Mindo, ayan, sila Kasakmal, si Byrat, si Big D, si Amazing, Double J, Poise TV, Kakamba TV, si Ibok, nandiyan rin si Ibok, si EJM Gutierrez, nandiyan na rin. So sino pa ba hindi ko nabanggit? Ilan na ba tayo dyan? Siyam na ba? Ayan, bigyan nyo ako ng listahan dyan sa Team Mindo para makikita ko kung ano yung isi-shoutout natin dito mga gamba. So yan, napanoorin natin itong mga laban na itong mga gamba. Ayan, lalabanin natin isang black saka isang medyo siya, namumula konti. Ito yung medyo namumula Ayan Ayan, ganda ng kulay siya, parang pungkan. Ayan, pungkan siya. Ito naman yung black, yung itim na isa. Ayan, yung itim yan. Labanin na natin para malaman na natin pungkan versus black. Yun na. Oh, grabing bakbakan to. Oh, natalo yung black. Nako, kuluntoy kagad yung black. Ang galing ng pungka wala man lang sugat. Tulog ka agad sa dulo. Pero natalikuran siya nung itim kanina. Bumalik kwas siya kaagad Ang galing, malakas ng pakiramdam nitong pungka na to. Ay, nakatalikod na naman kunwari Aba, sumasapot tong itim, lumalaman pa. Naku, nanigas din yung pungka Nabinom din yung pungka. Lapit na natin. Wala, natalo yung black pero pungkan mahina na rin patay. Tingnan natin, pag-harapin natin ulit, baka saputan na siya ng pungkan. Wala na mga gamba. So panalo yung pungkan dito. Ayan, silid na natin. Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas yan.
Supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo, si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!